Iyakwa ka? Natawa. Yes, hello mga subscribers. Muli sa Mundo ng Kepler, dito po tayo kay Mary Josephine for our 39 session therapy. So watch nito. Together with kami mga pamilya, nandito po kami lahat. So God bless po. Kaya kami kita pa. Kami kita pa. Baka yung kumulang kayo. Baka yung kumulang kayo. Sinabi na ako. Tingnan, kulang kayo na baka naluwan na baka. O baka wala ko. Ano? Baka yung wala na kami sa niya. Wala na ikigay. Eh kasi ba't wala mo kapag nalaman mo yan? Ano kaya pa wala na? Malating bubusita na. Kaya po tatawag ko na. Ay, kaya din ako. Lami kayo pa. Wala tayong balik yung Facebook. Ito mga po sa picture video. Mag-comment na mag-comment. Yung mga nagbigay na yung lang niya. Nag-click na. Ano ba rin mga pagiging lang niyo? Kaya pa yan. Wala kaya ako. Ganyan niya ako. Wala na ako. Laki pa ako yun. Kalo na rin mga vlog. Ay, yung pagkakita swimming. Ang Diyos ko lang, boxing ngayon. Paano? Meron siya. Nagsalita mo po yun. Tapos ako parang boxing ngayon. Kaya gano'n. Ay, God. Oh. Batay na. Pangaya na lang. Kamusta na lang. Batay na de respeto. Papipikot na rin. Ano mo sabihin? Papamusin yun na yan. Kaya bigla na revive. Baka yung buwan. Joker, busita na yan. Joker, busita na lang. Kahit. Butang yung kabla. Ilang na anak mo sa sabi lang niya. Butang kabla sa ting kwento. Limo. Ano? Mama Pirna ka na eh. Hindi sarili na. Pira. Mama Pirna. Oo. Balik na ka ba dyan ha? Mars. Balik na ka. Kasi ka pag-uwi. Tubuan din. Kaya bakit? Ba? Ya, sige okay. Ya. Bayad, dalhin mo. Ay, ba't mo kaya? Meron kang kaya giling-giling. Bisa ka na. Kaya isang gumiling-giling. Ilang bisa? Okay. Ganyan ba kayo ba? Mga trek ka niya. Ako manigulat na niya. Alam mo, 450. Kanyang kaple, mas kanya ka kayo sa yung karne, kanya Oy, kain. Kami. Mga trek kayo. Baka ba? Alin lang, 5 talag. Ay, baka din ang kayo si Pime, masabtin, 330. Laman, like, Akin kaya ka. kahit ang butod-butod, ay 80 yan. Takain kanyang kap na pakanita, mas malaki. Ilan nga ba? Nando Joyce? Ilan? Kami connection kayo eh. Ba't kami napirma sa boy ba? Mas galaw-galaw mo yun. Siyabak na eh. Galaw-galaw mo siyabak. Eh, hindi yung patalang. Masakit siya. Hindi yung patalang. Hindi yung patalang. Eh, may papatanan kasi daya, yakay. Yung mag-circulate. Yan ang mga trek kayo na nasa usawa. Makirna na ako. Ako na. Sila. Balik ko rin pa siya na kain. Ingat. Mag-try ka ito, diretso ka dyan. Yan. Kaya po ako. Kaya mo rin, mga live ka. Kaya ba naman bilis? Kami ni Mama ni ko.
yung Tia Narisa. Pinamit sa YouTube. Ay, tama ka na. Okay ka? Okay na ka pa? Wala ko shoutout ka niya? Hindi ako alam paano yung mga dyan. Hindi ka shoutout. Yakult Music. Ayaw ko rin. Ay, very nice. Tapos tuloy mo rin. Kaya tuloy mo rin. Piguran na ako. Mars. Daya, pag-aya ini. Kaya kami at yung buho. Mabilis. Dahil nilalas kami mga nasa. Baka next week pa pala niya magsusugan kay ko niya daw. Oo. Ang sana yung Pasko, magluto yung Pasko. Maraming kayo matastin pa. Kaya mga tatang good. Wow. Kailangan masigan ako ito. Yan. Ako yan yung ginagawa ko. Ano? Ah, Ayun, daro mo na Lisa. salamat eh. Punta mo ko dito. Dapat din mo. Baka hindi mo kaya yan eh. Nalisa na yan. Sila rin sila. Sorry ka bro, Nalisa. Sorry ka bro. Wala na ka ba naman? Wah! Eh? Mababa mo siya sa UAE. Kaya nga na yan. Bigilalo na yan kaya Nalisa. Patat ko kayo makakauli. Kali-kali mga promise ko. Nabura ko rin. Salon. Asawa ka mo rin. Kaya ka parang siyap kayo eh. Kaya bisa? Okay na kami. Hindi ako tuloy siya pag nakakita. Massage siya. Ating bro mo, 150 mo kayo. 50 to. Bisa pa masaya kayo, bisa ka massage. After. Hindi, gabi ako lang. Message ako. Magkano? 150 mo kayo, back massage. Pero yung whole body ko, 500. Hindi lang sabi ka, bisa Cairo. Pa-Cairo ka. Alin, wala hapon. Pali ka. Ikaw na Lisa. Lakay. Pabo na lang yung tapo. Free. Ano ka na? Free kayo. Oo, free ka. Ano? Bo na lang Ay, eh. ba't ko kami massage ko eh? Kaya liway massage. Liway. Tatakot ko. Kami kaya. Paltok mo kayong balakang mo. Ay, hindi. Wala na akong masikat. Ako. Magkano na ako din yung balik mo. Yaman niya. Tatakot. Wala dito po. Ati ko kulibis. Ay, kaya naman ito. Kasi buwan na lang yan. Kamal na yan. 3 to 5,000 decision yan. Pagkang kayo mas natin. Kamal na yan. Magkano mas hindi mo bala? 3 to 5,000. 1.5 yan. Sila niya ang kayo sa Session ko. Yung massage mo talaga yun. Yung ganito ko sabi. Kaya ako rin nakalala pa tayo na. Kasi miras ka ka, pandakagi. Nasawa mo, mamasahe mo. Ay, Sinabi naman ka ba? 6-pack na yun. Ali? Sige nga, sige. Ali? Ano rin ito ba? Kahit ka, siguro pa-chibemi, hindi ka kapag pa-chibemi lang. Kasi pa-chibemi, pupunta ka. So, detang ka eh. Kaya nga mag-function ano yun. Wow, like mo. Tirano ito. Balik pa sa pangkas. Ay, taba. Taba yung bilbils. Mars. Ayan. Meron ka na. Ha? Ano ba yun? Ano yung masakit dati? Magluto ay ang kain kayo ng kuya. Dapat makapagluto ng Pasko. Chat-charat-chat. Chat-chat-chat-chat-chat. Sige. Thank you Lord, namare. Itak na mo. Muli naman. Minimums. Kailangan din.
Pagtsaga ni Mami, higit sa resin. Kasi may therapy, alam mga yun, puro kuryente lang. Mars, galaw mo. Wala mo gagalaw. Kanyan. Yung gamat na nga talaga kanyang coin eh, yung medyo Pagtsaga may sa resin eh. mag-circulate yung Yes. kaya. Kaya ilawag silbi kasi yun. Parang yun. Alam mo siya yung Kasi pasyente. hindi nga, ako na stroke niya. Ano na? Okay naman. Ha? Bida ka? Wala na? 2011. Problema yung stroke niya. Chemic therapy yan. Okay. Aneurysm rin kayo. Delikado kaya kasi tourism. Kaya ng top yung... Kaya kami kasawa. Hindi. Diyos, hindi marimar naman. Sayang. Hindi ako, sayang. After, Eh ako magpakasal. after kahit, after how many years ka? Kaya na ba ng bida? 2011. 13 na dress. Sino nagmasad sa'yo? Sa Empire? Nako! Daming kulang. Daming kulang. Sa Empire? Kasi yung buto mo di ba na-align? Pag na-align yung buto mo, babalik na natin yung ginawa. Kasi kahit na masahe ka, yung mga bones mo nila, pag na-align yung... Takot ako yung mga crack-crack. Hindi! Ay, Napakasarap nung kapag professional ang gumagawa. Pero pag gumagawa yun, nanonood lang, patay. Wow. Nireflex ka ba? Nireflex ka? Ganito yung reflex, oh. Ito hawak ko ngayon, hawak ko yung kanyang pituitary gland. Ito yung reflex. walang ganyan. So, wala ganito. So, ito yung kanyang sikmura, kidney, puso. Ito na malalaman natin. Babata ng konti, sugar. Tapos first column, ascending column, small intestine, large intestine. Kaya gumaling siya. Reflex. Gallbladder. Sciatic nerve. Sex organ. Kailangan niya pag mayroong mga prostate, mga ovary problem. Malalaman natin yung step. So, wala siya. Ito ang ear, eye, vocal cord, trachea. Kasi may halos yung reflex, kaya siya gumaling natin. Sinus, brain, power of mind. Ito yung reflexology. Iba pa yung massage, iba yung Cairo, di ba kasi? Iba yung Thai. Ang Thai more on straight. Kaya pag naningin ako sa mayaman, may modality yan. Pero pag ganyan, puro na. Kawagawa. Kaya sabi ko nga si Mari, pag lumakad to, pag lakad na kasi, through psychological, may halo kasi, parang nung una, mahina ang ilog niya. Sabi ko, nag-pray kami, nag-ano kami, para kasi ilog. Kasi kumpleto naman sa gamot, kumpleto sa pagkain. Eh, yung nag-iisip siya, yun yung kinukatarami ka. Tsaka maraming nag-aantay sa kanya, yung mga apo niya. Oo, sabi ko nga sa kanya. Sabi ko, Mars ako kasi maginawakan ko gumagaling. Palakad. God's will. Diba? Sabi ko, lagi na sa future ka ako, gagaling ka. Okay. No. Sabi ko nga sa'yo, kung binaburi yung modelo mangkipon ko, 10 years pa, nakatulog ko yung mga daliri, ha? After 1 year, napagaling ko. Okay siya. Oh, nasa tinitherapy mo din yun Oo. kung tutulungan yung sarili niya. Bali- Hindi pwedeng ikaw lang. Bayan yan, bali teamwork eh. Tapos yung nag-aalaga. Kasi yung mga Ay. nag-aalaga na careless. Siya, inalagaan siya mabuti. Yung, dito. oo, si pare talagang nalaga siya. Yun ang napiyanan ko yung nag-aalaga. Parang pinapakain, parang tinitrip. Siyempre parang, ano yun eh, parang psychological. Yes, ano yun. oo. Kapag yung nag-aalaga, ibabayan kasi, mabagal na ito. Wala, nanay ko, ano yan eh. Ano siya, Nakita mo tatay. naman. Kita mo yung nagawa ko naman nyo kasi nang makita ninyo from the start kung paano siya gumaling. Anong worry ko? Na talagang lakad niya. Eh, makakapagluto na kaya siya sa Pasko niya? Ay, oo naman. Hindi na magluto. Makapagluto ng Pasko kaya makan niya. Kaya parang busin niya. Magluto na. Wala yung Pasko, wala yung Pasko. Paano niya kami? Kaya may subok, Joyce. Punta na pipat mo. Dito ka Joyce ha, huwag kang alis. Dito ka pulilis ha. Ako yan, wala. Hindi, para makita na Lisa. Takot. Hindi, ako kasi alam mo yung balakan mo kasi nakababayan eh. Iyakat naman ko. Pag umatid ako, sarap.
Huwag kang matakot. Okay pa naman yung balakang ko. Siya na rin sasapo natin mamaya. Ayoko. Kaya tinan mo makita Ako mo. bakit yung balakang ko? Para lalo pag kabiyuda ka. Nako. Kasi siyempre, busy ka sa work. Hindi, okay lang yan. Marami pa naman tumitingin. Alam mo kasi ang mga kasaway. Kasaway, no? Marami pa naman nagkakagusto. 1, bata pa. 2, 3, 4, 5, and 6, and 7, 8, Sa balakang na sila tumitingin. 10. Ang lolo ko kasi sa Raya, magagamit talaga. Magtrabaho ko kasi dati, isa akong OIC officer ako, security. Nung naginip ko, binigay kami sa akin. Pag nabigay mong kamay, ay, ang bawal. So, kailangan ko lang mag-aral. Kasi hindi ko lang makatawag. Pero bago ako nag-aral, magpalakad na ako ng stroke. Kaya, natakot ako. Baka sabihin, ako ang tawag dito. So, nag-aral ako sa media. Kasi wala ako sa mga basal. Ang nagtayo ko ng sarili ko negosyo. Meron na akong tapunis pa sa Manila. After that, di ba, nagpandemya. Patay. Siyempre, di ba, nung araw, bawal yan eh. Halos na yung massage. Oo, bawal lang ano. Hindi ako nalulog. Pero bago ako magsimula nito, meron na akong healing pagka talaga. Talagang healing. Kumbaga sa akin, Kaya sa dugunan ninyo. oo. Hindi ka pwede mag-touch ng isang stroke pag wala kang ano, calling. Kaya kailangan may calling. Tapos ano, alam ko ba, pag mayroon kang ano, sa mga kamay, wala. Kailangan mo Ako kuya, tingnan mo. Easy, May easy. nangyari sa kamay ko. Lalo ka dyan. Ano? Mamaya. Wala. Hindi. May nangyari sa kamay ko eh. Alalaman ko pag mayroon kang pinatawag na medyo sa Hindi, ito ang kuya naman nangyari sa akin. Ano nangyari sa'yo? Naglilinis ako ng heater. Parang mga electric pa. Nakahati yan. Ay, kung nakikita ko sa'yo, parang meron ka eh. Parang meron ka. Tapos, Meron ka special sama. ating house vessel lang. Di ba? Naaurawan kita ha? Meron kang special sama. Kilala. Yan, isi. Parang ano eh. Parang namilang eh. Yeah, may nagkakagusto. Meron. May nakikita ko. Ayun ha, kita mo ha. Di ba? So, tumatawis yata. Tumatawis yung power marketing. Hindi, meron. Hindi naman tayo pangit, parang wala magkagusto. Di ba? Kaso nga nang babayaran mo yung kalusugan mo. Dapat, kasi pag tayo nagkakaiba, humihina yung ating pag-unaw. Hindi, naman ako nakagusto. O, pag siya pataba, Siyempre ito bang mataba na ba? binaba, dapat konti nila kasi alam mo ba? Hindi! Umuwi ako dyan, ganito. May Relax mo ba? pag-uwi ko. Alas mo panggil ka na eh. Hindi naman. Hindi na. Tag ko? Tapos, konting walking. Sa mga, Exercise na, no? oo. Kasi Ano? dito, kaliwat kanan yung mga restaurant. Alam mo dito sa atin kasi, ang mga kinakain natin, yung mga may mga kami na, yung sinungkit channel. Sa din yung bed, yung mga sarap na eh. Hindi ako mo. Kaya madayo yun eh. Dito kasi pag hindi masarap ang luto, hindi siya effective, no? Hindi ka natin umaksa. Kaya, hindi lang ako nasa. Pinakamaganda, minom ka ng sari. Alam mo sari? Yung glass. Wala akong oras mag-ganyan ko eh. Ayos na eh. Busy yan yan. Kanina lang yun, Joyce? Wala akong class. Dati pag tinitira ko ito, napakalamit yung narin mo. Napakalamit natin ito, parang papel. Hindi niya? Kaya parang ano siya. Oo, tumigis na. Eh, naka-ano na siya, Dapat naka-39 tulungan sessions. Yung 39 sessions kasi, ang countdown kasi, 1 month lang yun, 30 sessions. So, tutumbas yun, pag 3 times ka, tutumbas siya ng, sa 10 kasi, tutumbas ng 1 month eh. So, nakaka-3 months siya sa 3 times. Ano ramdaman mo may massage na? Ano ramdaman mo? Saan ka doon? Ano naman? Wala ka. After. So, uminom kayo ng warm water every morning. Kasama na. Bakit? Mag-pass out? Hindi, mag-pass out yung kasi. Wala ako sa... Tapos sa gabi, Sinabi ko yung abstinent. sa gabi din, bago matulog, drink warm water. Wala ako yan, tamad kami sa mountain. Tawag dyan, water care. Pero exercise yan, hindi ako. Pag hindi mo ginawa yan,
So lahat ng mga Minus ko na. mantika sa katawan mo, nakabili. Magluto yung kaya po mo. I-brown tayo po. Ang buli ko pink. Ako color pink. Anong kulay? Just that brown. May premium si Joyce. Ayaw na nalise. Ha? Brown? Allergy sa ano to eh, sa ano to, sa efficient oil. So, palit ka na ng oil. Ay, may pala sa pula mga iba. Pwede kasi pink. Mapalis o ba yun? Puling kaya sensitive yan eh. Ang mukha natin, Annalisa, ang mukha natin marami stress yan. Natakot siya. Saan ko ba ganyan? Pag matigas to, it means asawa. Ano di ba? Para maano Kami natin. ano ko yan? Ali, at yung dahil balak sa bulan ng papatuloy. Magkipil ang chill. Okay. Pwede ka. Pakaiwa ka previous. Massage. Hindi mo pang gas. Simple naman. Kaya ka rin. Simple naman. Magkano din eh. Pakya mo naman. Sabi niya pang gas ka. Ay, mami pala, malayo pala nito kami. Siya pala ka. Pwede mo sinduan. Ano? Ha? Marawag siya? Ha? Paano yung maluto ka kahit sa small? Huwag mo din ako malaki. Wala yung diba yun? Punta sa wedding na guys, tatang pero. Kumasalig Yan ito? ito yung yan. Yan ito yan. 150 billion. Wow! May papares? Ali, betong 100. Betong 50. Wow! Patugan ha? Ali, kahit eh, bago ay numero. Bago ay numero, no? Pero di yung pinyan number, ako na yung number. 822. Yeah. Yan ko 820. Maray, ito ka ba? Ano ulit? Ate ko 822. Pero yung sinabi ko numero kayo, 2229. Kung ito 1522. 29 yan. May dahil ito numero Kids? Ay, pinto? 1529. Ah, yun kaya ano, sa parents mo yun. Ano ba yung asawa mo, Joyce? Malaki ba? Tapos, wala yung bills. Wala yung jeep, wala yung jeep. Kahit mas malaki. Mukhang double charge sa price yun ah. Double the price yun. Ay, dagulo. Laki. Yes, yun naman. Yan mo tabahin ka? Okay, ito daw, 6-8. Kasi may yung tao. Masel na ko. Mars. Sige, dito ko nakakaroon. Tapos. Oh, ito kay Joyce, eh. Ito. Hey. Ibis ka. Pumabiyak pa. Wala ko sama. Diba? Diba? Oh, diba? Sabi ko sa'yo. Tignan mo na. Hindi mo sarap. Pagka tumulong ko, bumalik, kami dito balik ko. Ayan, relax, relax, relax. Relax ka na. Relax ka na. Hindi, huwag ka na, huwag ka na. Mag-anticipate ka. Hindi ka alis. Diba? Please na ko. Sabi ko, Annalisa, Diyos ko, kung di mo lang alam. Ano ba ko? Kung magpapagaling sa'yo, mas. Diretso. Ha? Masarap. Kailangan mo magtrabaho. Okay lang ha? Don't anticipate, relax. Relax lang. Boom! Ayos? Diba? Sarap no? Thank you. Oo. Okay. Ano liwanag?
O yun ba? Nangingin ako sa ano. Hindi, napakasarap, di ba? Kasi nga, hindi masakit yun. Oo. Meron akong nakita kasi sa tapos yung gano'n, natep. Hindi, ano yun? Ito, pag pinipugag, sabihin, back pain, neck pain, shoulder pain. Sabihin, May na-pay tolerance ko. ang tigas ko na ng likod ni, si Mang Basahe sa'yo. Tigas ko. Hindi na pinag sa'yo, hindi lang pinag sa expert. Discuss pa tayo. Sarang yung third ko pwede na ako nalala. Sarap, no? May nakulit Ito masarap ano yan kasi galing na ng abroad. Lahat ng nagaling abroad. Oo, na-align. Nagpapasahin ka pero. Hindi, Oo, sabi masarap. Hindi. ayoko. Marami na din yung gusto. Ba't kasi mapapatok patatata? Huwag matakot. Masarap. Ako Hindi, yung na, ganyan. Oo. Ano ako tatot? Kaya kaya nagpapasahin. Sige lang. 2 days ago? 2 days ago. Hard, soft, medium. Normal lang. Dapat ko sa kanto. Ano lang? Sweets na. Mga ganun massage. Normal massage. Sa oras. Taktak sa mga pagtok. Alam mo kasi, About this manapis ko. Mababa yung ano ng masarap kasama. ba? Ganyan yung mga pasyente kami, ganyan sabi lang. Pero pagkatapos kung matry nila, sarap. Dati mo ganyan, sila joke eh. Dahil pag galing na ng abroad, ay, dito mo. Kasi yung dito mo, nakababayan eh. Tataas siya. Para malay. Pag Sa tumunod, ano ko, napapag- hindi, huwag na sa ulo. Diba? Pag tumakas siya ng Diyos. Try mo, bahala ka. Wow, subukan mo hanggang makakita mo. Pwede na. Ayoko. Saka mo na nung... Whatever kita naman, Joyce. hindi ako nasa. Kaya ka man nasakit kasi Hindi siya sanay masaktan. Huwag ka magalala. Huwag ka magalala. Hindi ka masasaktan. Google Bill mo na namin sino. Yan. Hindi ako kaya. O, training patient ko. Yan, patient na lang, patient massage. Ano yun naman? Tira mo yung gaya. Hindi, sa katawan takot ako. May lotion ka ba? Pwede na all. Dito. Pwede na all sa'yo? All? Oo. Ayun lang. Naliligo naman ako. All, naliligo naman. Mag-patient na lang. Sa'yo. Dito ka. Hindi ka. Paano? Paano ka pa rin? Lagyan ba ng date? Yan. Hindi ba pwedeng gano'n yung kuwan? Saan? Hindi ako hindi ako Lotion. So, hindi masyadong na ipasabi siya designs mo. Alam ba yung nalagay? Di ba? Ano kami rin ng tempo? Kasi actually, ito yung negotiate things ko. super ganda dito, pwede ba yan? Pero yung sa likod ayaw yung magkakrak. Na mababa yung paid tolerance ko. Joyce, magkakakitig ka na sa akin. Tawag na rin. Oops na, wala na. Wala sa mukha. Pila sa mukha mo kanina, nakikita ko. Facial, body massage. Bakit kaya ganun? So, itong busin nito masiter mo, meron bang problema? Tumarapit, di ba? So, matigas, perform na yung spasm dito, hindi siyang lockjaw. So, lockjaw, resulted of mild stroke. Kapay mo ito. Analyze. So, ayan, ito di ba? So, hindi normal to. May case na to. So, kung nandito ako, pag-patient na. Ano ba? Tignan mo. Diba? Hindi mo sa siyo, you can tell siyo, hindi mo tell you. Ang tawag dyan, therapeutic yan. So, wala. Ano, diba? Hindi ba kayo mukha mo?
So ito, Hindi mapatakot na. ito na ito ng for blood circulation. Kaya minsan parang parang stress ka. Siguro, rato problem. Diba? Tapos kaya ginawa ka ng magandang mga gagawin. Diba? Di ba? Oo. Pagawin mo kanina. Alam mo rin tama ka na. Sige, ayun. Alam mo, lambot pa hindi. Yan o. So dapat talaga pag galing ng mga bro, dapat pala ayos ka talaga mga sinabi. Galing sa tayo. Minsan pa schedule ka minsan. Schedule ka. Kasi schedule mo rin ito, Tuesday, Thursday, Saturday. Saan ka pwede ron? Ano? Hindi ako sanay mo pumasay sa lalaki. Ay, Diyos ko naman. Huwag mo kamasahe. Yan yan. Parang doktor yan. Diba Diyos, no? Parang doktor ka. Professionalism mo na. May magagalit. Mga guard ba? Kasama mo rito? Asa mo bilis ba? Asa mo bilis ba? Hindi, wala. Bibiro lang ako. Kasama mo rito? Matagal na ako sa Alam mo kasi, iba yung mga expert. Diba? Hindi sanay. Kasali ka na. Kung nang nabilis ka. Never ako nagpumasay sa lalaki. Ngayon pa lang, diba? Pati swerte mo. Sama na kamay dyan. Guys, sama natin ang kamay. Diba? So ito yung sex organ. Is your ovary, ang problema dyan, is your kidney, the spleen, stomach, insomnia, swaga, pinyal, pituitary, balakang, andalabo ng mata, sakit sa ulo. Pampabata. Pag pupunas ka lang any towel, pataas. Huwag pababa. Wala tayo ano ba? Basta na ginagawa ko lang pag may sumpa ko yun. Hindi, kaya tutulungan kita kasi lalo yung masin mo sa mukha mo. Law todo. Lalo pag nagkaka-AIDS ko na. Makalaw na. Ito yung tinatawag na anti-despassy. Ano yung despassy? Ito yun. Ito yun. Pain drops. Alam mo kasi ang mas kain, hindi basta-basta. Oo. Kaya diba, kakaroon ng problema kasi stress. Diba? Paano stress dito? Okay, pares tayo dyan. Kaya makakaya tayo ng Kuya, malapit ang buho kasi may gamit pa hindi ko pa nahugas. May cream. Mamaya ako hugas. Pag-hugas pa. hindi mo sa siya ba? Nasiwasi ka yan? Aligo ako yung mga Joyce. Aligo. Oh my God. Ito ko. Diba? Sweet drops. Yung masaya ako sa nakaraan, mas kutsa niya. Pero man wala na. Sa palo ito. Palo ito. Sex. Gusto ko ng 500 lang. Ako siya gusto talaga, makakot naman 1K. Kasi ito tumano to. 6-3. Balahin na. Baka pinitaya tayo ito, Joyce? Wala. Lang. Wala nga. Donation. Ang aga. Diba? Sarap ba? Ano ba mga pats? Sarap ba? Mas pagod. Stress ka kaya? Hindi na. Ma'am, Hindi na. mamalak sa atin yung stress. Try ko ulit mo. Malagkit lang kasi ano. Sa malagkit. Yung balik sa buhok ko. Ano ba ito? Oh! Diba? O, diba? O, diba? Masakit ba? Pero ayoko talaga. Kasi na, parang tayo. O, diba? Ano ka nervyoso? Kaya, Huwag ka nervous kailangan sa... ay ayoko yung kay Joyce talaga. Ay, ba? Kabado, no? Ako talaga. Bara ka mo, hindi na. Okay. May kamay mo. Kami na lang. Sige, okay. Ano yung mga lakas mo? Baka makuha ko yan. Mapo ka dyan. Pero ito kaya, may Paano to? yan yung pero yan. Kailan ba? June? Bago lang. Ito lang. Gusto ko? Ano sabi ako yung mga pumunta kaya sa Ineda? At ba't siya mo sinabi? Mga kuryente.
Kami spasa mo, hindi ko nakuha, oh. Yan, spasa. Lamig yan, eh. Yan naman ang sunod sa... Sa pagbabae mo. Tumasa ka ng training to. Sabi na rin sa mga, oh! Diba? You look pretty na. Ano na yun? Mga ano, sige nga, nakasabi, mukha ko gabayaan. Pumunta, no? Ganda naman talaga yan. Mas lalo, pumunta. Ayan, no? So, depende sa nagbabasahit sila. Depende sa nagbabasahit sila. Ngayon parang pinaayos. Ayos ba? Ay, mukha pataas yung hagod, ha? Yung hagod na baba. Ayaw daw yan. Ito mas parang lalo ng mga massage. Sulat siya. Ako marami pa. Ito mga oras. Oras. Live siya na request na ulam. Ano? Sumaraan, ano. Ano? Ito yung spasi. Ay, grabe, oh. Iba't na, di ba? Siyempre. Kaya sabi siya yung massage siya, hindi na siya mag-focus. Focus sa likod. Oo. Pero hindi ka makatulog. Kaso, ang ingay ng telepono ko tayo hindi ako makatulog. Sa body parts, hindi siya nag-focus dito. Wala sa mukha, wala sa massage. So, ako sa mukha. Okay. Wala akong makatulog. Pwede yung ambience, di ba? Ganda na Oo, basta maganda yung ambience. Tulog ka. Malinis. Okay. Pwede pa yung pwesto ka, parang sa clinic. 6,000 euro pa naman. Bukas mo, after bukas, agad sa bukas. No, kasi ito sa Angeles. Ano? Oo. Diba? Kumpara mo ngayon to, dito mo. Ang tigas nila. Ito, grabing tigas na ito. Huwag mo yung walang pakuli. Ito? Bakit sa pagumari? Ipalaga mo ito, madalang dito ka para gamit ka mo lang. Dito ka sa ano ba dito? Oo naman. At bali ba yan? Tutal ba yan? Bakit ka naman ito? Pinatulog ako sa bahay. Hindi, I mean, siya ba ay... Ito ba? Ito ba? Pinatulog ako dyan. Hindi mo ko rin. Hindi dapat natin mamasas ko yan. Alam mo yung may general guy? Ano parang general? Bakit tayo gawain ka na ang operation? May pag-asa pa yan? Oo. Wait pa eh. Hindi mo siya patay. Ano ba ito ba? Sino ba yung hindi siya namasaksi? Hindi ka therapy. Sino therapy? Therapy Ano massage? hindi siya ano? May sabi ko pag uwi sa Philippines. Dito talaga. Nandito ka lang dito. Kapalaga. Ito po eh. Ano yun?